Sa usapin ng economic recovery sa bansa, mahalaga umano ang partisipasyon ng kada stakeholders na katuwang ng mga lokal na pamahalaan sa muling pagbangon ng ekonomiya. At upang makamit ang herd immunity na kailangan ang 70% sa populasyon ng Pilipinas, ang ilang local chief executive sa Pampanga may kanya-kanyang panukala. Isa na rito ay ang partisipasyon ng mga nasa pribadong sektor sa pagbili ng bakuna. Ako ang tatanungin, privatize na yung pagbabakuna na yung ang ano ng DOH natin. Sasagutin na lang ng private sector. Yes, dapat tutulong na. Tutulong na kasi that is part of the economic recovery natin. Without immunity, hindi tayo makakagalaw Ang panukalang ito, suportado raw ni dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM President at kay Board of Director Rene Romero. Makatutulong daw sa economic recovery ang mga may kakayahan o kapasidad na pumasok sa tripartite agreement ng national government para bumili ng bakuna. Punto niya bago pa magsalita sa publiko si Mayor Edsa, batid naman umano ng national government ang implikasyon ng pandemya sa ilang maliliit na negosyante na umaasa sa gobyerno na maglaan ng alokasyon sa bakuna para sa mga manggagawa. Dapat daw ay maisali sa priority list ang mga manggagawa sa vaccination program ng national government bilang economic frontliners. Ang government, malinaw, i-announce niya na ang mga empleyado ng business, particularly yung mga essential business, i-consider nilang frontliners. Sa perspektiba ng negosyante, ang pagbubukas ng ekonomiya na pinakikitunguhan ng healthcare system ng bansa ay nakasalalay sa makatotohanang implementasyon ng mahigpit na quarantine protocol. Ang pinupus namin is gradual recovery, economic recovery, no? Gradual relaxation of all the restrictions, no? Ang tingin namin, baka by April ang presidente i-consider na mag-MGCQ tayo. Tama ka, baka sa transmission, lalaki yung rate of transmission ng COVID-19. Kaya nga pinipilit namin responsibilidad pa rin ng gobyerno na yung mga tao, kapag hindi sumunod yung tao, parusahan natin sila kasi sila ang nagiging problema Enforcement ng batas sa minimum health security standard ang susi sa pag-awat ng local transmission ng COVID-19 at hindi ang lockdown, ayon kay Romero. Kung lahat tayo susunod sa minimum health standard, wala yung transmission. Para ka na rin nabakunahan In fact, kahit na yung lockdown, napapag-aralan namin during lockdown, kung ang mga tao noon hindi matigas ang ulo, at tayong lahat sumunod tayo sa minimum health standard protocol, hindi na tayo dapat mag-lockdown Sa higit 500 miyembro ng PAMCHAM, ang small at micro industry ang pangunahing tinamaan ng operasyon dulot ng lockdown. Ito ang mga negosyante na may puhunan na below 15 million pesos ang puhunan. Bagamat unti-unti na umanong bumabangon ay sinisika pa rin ng mga negosyante na walang layoff o tanggalan sa kanilang mga manggagawa. Paulo G. Santos, CLTV News.